Alright. What is up sa inyo mga amigo ko? And this is Nardincio back in it again with another video. Let's go! So ayun na nga po, no? Yung mapapanood nyo pong video ngayon is late upload na po kasi yung video na to is nung gala pa namin sa La Entrada at Alameda Farm, nakasama ko yung mga batchmate ko ng high school. Before ko po ito ipapanood sa inyo, so kung napapansin nyo po na medyo matigas yung pagsasalita ko ng Tagalog kasi nga po, Bisaya po ako, hindi ako sanay sa pagsasalita ng Tagalog. Kaya pinipilit kong magsalita po ng Tagalog kasi gusto kong masanay, gusto kong maging bihasa sa pagsasalita nito. Kaya hayaan nyo guys na maging saksi kayo sa pag-i-improve ko, no? Sa pag-improve. Ano ba yung term sa Tagalog niyan? Bahala na. So, hayaan nyo maging saksi kayo sa improvement ko sa pagsasalita ng Tagalog. At saka pagpasensyahan nyo na. So, ito na po yung video at kita-kits mamaya. Bye-bye. So, what is up guys? Punta po kami ngayon sa Britannia para mag-island hopping. Kasama ko po yung mga batch ko ng high school. So, update na lang mamaya pag nandun na kami sa La Entrada. So, kita-kits. Bye! Woo! What is up guys? So, update lang po. Nandito na po kami ngayon sa La Entrada. So, maya-maya mag-island hop na kami pero meron pa kaming isang kasamang hinihintay. So, parang nandyan na sa labas. So, bibigyan ko kayo ng konting montage ng area na to. So, here we go in 3, 2, 1, let's go! So, ayun, nandito na yung sasakyan natin. Oh, yan, naman. Tara. Yung may doon ka tao? Tumura ka niyon. So, dito na yung sasakyan natin. Yung makita mo sa kanya doon. Tahan muna natin. Picture nga ako. Natira kita sa kuwan. Oh, yung So, punta na kami. Picture ka mo doon. So, dito na po kami ngayon at pasakay na kami ng aming tawag ito. Malaking baruto. So, ayun, nandun pa yung mga kasama ko, nagpipicture ko sila. So, nandun yung sasakyan natin na. Yung bangka natin. Yan. Naked. Okay naman maniuto din rin, no? Sige. So, dito na kami sa bangka namin. Nagdalam eh. So, nagbibisaya pala ako para magkaintindihan kami ni Kuya. Madaling magkaintindihan. So andun na yung mga kasama ko. So, tara! Bilis! Woo! Ayan. Punta dito.
So ayun guys, pauwi na kami. Hindi namin nalibot yung area kasi nga kulang na yung oras namin. Kailangan namin umuwi. Sulit naman. Solid naman. So thank you very much sa La Entrada at Alameda Farm. So kita-kita lang tayo sa bahay mamaya. See you guys. So ayun po yung mga nangyari, no. So libre po yung gala natin yun, no. Kasi nanalo tayo ng second place sa photo contest ng La Entrada at Alameda Farm. So ilalagay ko po yung link nila sa baba para mag-visit nyo at message na rin. Gusto ko lang magpasalamat sa mga bumuta ng picture ko para manalo. Kung pwede lang sana isama ko kayo lahat, pero hindi. 15 packs lang po yung inalok sa atin ng La Entrada, kaya limitado lang po yung madadala natin. So yun guys, maraming salamat po sa pag-aaksaya nyo ng oras. Like, comment, and subscribe na rin kayo. At saka i-ring nyo na rin yung bell para updated kayo sa mga video natin. So hanggang sa susunod po natin ang pagkita mga kaibigan. Paalam.